Yo, what is up? Welcome sa RBN Co. And di bang motor naman muna yung eco-content natin, Honda Wave Alpha 100. Sa mga dati pang nakasubscribe dyan, for sure alam nyo na tong motor na to. And hindi ko pa nasabi pero sa airpot ko talaga to. Ano lang to, parang mini project bike, pang daily lang talaga. Kaya hindi natin dinidiin kasi nakapark lang to dito sa labas. So ngayon, lalagay natin yung main pipe covers niya para maayos naman siyang tignan. Buti nga pala nahanap pa tong bracket na to para dun sa baba at nasa good condition pa siya. Tapos ni-repaint na lang. Pagpasensyahan nyo naman, dumi pa yung engine eh. Next time, paglalaanin natin ng oras to. Nga pala, mas advisable kung bibili kayo ng kaha na set na kung may budget kayo kasi pag paisa-isa, minsan mahirap na maghanap ng kulang na parts and mas makakamura kayo dun. So ito na nga siya. Honda Red, yung stock na kulay ng Honda, and Thailand copy lang pala to, same as sa ibang nakakabit sa motor. And ito para sa gitna, yung upper side ng main pipe cover. I think genuine to. Hindi ko alam kasi yung airpot ko ngayon bumibili ng pyesa para sa Alpha, so hindi ko alam yung prices and kanina siya binili. So better kung i-check na lang siya sa Facebook, sa Shopee or sa Lazada kasi nandun na lahat, mas accurate dun. So ayun, ikabit na natin to. And kung napapansin nyo nga pala, mga generic bolts lang yung kinakabit dito kasi nga pang daily lang talaga. Pero siguro sa sunod baka papalitan natin yan ng gold bolts. Pero sa ngayon, kalawang gaming muna tayo. So ito na lang yung center cover, tapos na tayo dito. Yo, so tapos na nga siya. And ayun na yung itsura niya. Pero may onti pang kulang tulad ng covers dyan sa fender and yung leg shield. Onti na lang talaga, tapos kompleto na yung fairings niya. Marami pa tayong mga plano para sa Wave Alpha na to, pero may unting obstacles lang kaya hindi natin magawa, pero soon gagawin natin yun. Medyo chop suey pa siyang tignan sa ngayon, pero alam mo yun, okay lang, it does the job. Ang daily lang kasi talaga. Mag-upload na lang ako pag may bagong update para dito sa Wave Alpha. So ayun, ito lang muna.